Welcome back to my channel. It's me, Reynalyn G. And may issue ba tayo sa isaw today? Ayan guys, isaw. Ang tawag ni Adrian dito is ano eh? Tawag mo dito ba? Zigzags. Yes. Ilan sa'yo? 3? Kay 6 ito. So sa akin 4. Ay, hindi. 7 nga. Sa'yo, Han. Ayaw niya kasi magtukar yung high blood niya. Ayaw niya. Teka lang, alam mo ba anong issue ng isaw ngayon? Hulaan mo. Hindi ko alam. Kasi nga, si Julia, ayan, chika ha. Kasi nga si Julia, di ba dun sa vlog nila ni Gerald Anderson, di ba? Yung niya, dininay niya na never pa daw siya nakakain ng isaw. Tsaka, it doesn't taste good daw. Sabi niya, ayaw niya, parang ganyan. Pero pala, lumabas yung video niya na kumakain siya ng isaw. Siguro from years ago yun. So, sabi niya, diba, never pa daw. Nakakain na pala siya. Ang sarap kaya ng isaw, diba? So, isaw lang ang kulang mo. Ayaw mo na sardinas. Okay, may gulay at saka fish. Kain ka rin ng Tingnan guys, ang sarap ng isaw. Kain tayo. Halap. Sarap-sarap. Grabe. Dami ako ng guys. Or baka after ilang aminin din naman ni Julia na kasi wala na siyang kasi lumabas na yung video niya, yung dati niyang video na kumain siya ng isaw at sarap na sarap pa siya sa isaw, diba? So mag-iisip na naman siya ng palusot niya. Pero ang ganda ni Julia, diba? Talagang pamangkin ko na to. Hindi na natuto. Ang sarap. Di ba pinsan mo si Julia? Hindi na. Hindi na. Joke lang po. High five guys. Pakisaw. Pero medyo matagal na akong dinapasaan nito. Dahil nag-viral yung video ni Julia, nung kumain siya ng isaw, ayan, sabi ko, ito ko ng isaw. Pero dati, diba, pag papasyal kayo ng mga friends, papasyal kami ng mga friends ko at napalaan sa may bar, nagba-barbecue. Kasi isa lang din yung afford namin. So, ito yung talagang habang naglalakad, kumakain ng isa. Ang sarap nito. Bakit kayo? Bakit ito masarap din? Ano nasa loob nito? Mag-vlog ka na. Kamusta naman yung age mo? Ano wala? Ha? Ano? Bakit? Ikaw nga nasabi sa akin, mag-vlog ako, diba? Tapos, tatamad ka? Baka naman ginagawa? Lilipat. Yan guys, kain tayo and ito lang po. Isa lang for today. Thank you so much for watching. Bye!